namin yung mga kasama ko. Sudah tikadwak nga galanting. Apwal, apwal. In Tagalog. Sana maging success kami. Hinantay namin yung ulan. Wala pang ulan. Ulan! Kumidlat ka na! And guys, marami pa rin, no? Marami pa rin yung mga kasama namin. Tumatawid dun sa kwan, sa hanging bridge. Nandun pa sila, oh. O kami, ito nakuha namin ngayon. Masaya na rin. At least meron. Wala, hindi ako nakatulong eh. Nagmaya? Diba? Mas marami. Oo. Ang saya na experience, try nyo rin! May pang-ulam! Exotic food! Try nyo rin! Okay, yan na po mga salubungan natin. Nalinisan na. Yan. Tapos next step, go Santiago. Huhugasan. Huhugasan po. At saka tubig. Tapos ipakulo ang tubig na may suka. At ilagay natin yung saladuban. In Ilocano, apapeng. Or Wala natin siya ng pakuluan ng 15 to 20 minutes. Takpan. sip-sip yung After 20 minutes. Ano siya? 20 minutes. Naway ko na.
siya. Magkakalaman na. Ito guys, naluto na siya. Kaya magkakalaman na tayo. Masarap? O hindi? Ito guys, tikman na natin. Dito. Sarap. Wow! Sarap. Sabay, sabay, sabay. Ah. Ito guys, masarap. Ito yung exotic dito sa Lagubang. May suka dito. Sausaw sa suka. Ito yung sausaw sa suka. Wow! No, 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 no. Suka mo loko. Sarap. Ayan no, binabanatan na. Thank you for watching and please subscribe VTV, follow, press the bell button para sa mga susunod na videos natin. And comment din. Yun ang dinner namin. Wow! Oo. Ulam namin. Ulam namin ngayon. Abal-abal.